Ang mga duwende at ang sapatero. Noong unang panahon may isang tapat at masipag na sapatero. Sa kabila nito ay naghihirap pa rin siya. Sa labis na kahirapan na yung natitira na lamang sa kanya ay ang sapat na leather o katad panggawa ng isang pares ng sapatos. Tinapos niyang gupitin ang katad ng sapatos bago siya natulog. Siya ay nangangamba na kakapusin na siya sa mga susunod na araw. Kinabukasan, nagmadali siyang dumiretso sa kanyang ginupit na katad. Ngunit siya ay nasurpresa sa kanyang nakita. Gawa na ang sapatos. Hindi siya makapaniwala kaya ineksamin niya muna ito. Ni isang maling pagtahi ay wala. Napakaayos at linis ng pagkakagawa kaya naisip niya na maaring ekspertong sapatero ang gumawa nito. Dali-daling tinawag ng sapatero ang kanyang asawa. Maging ito ay hindi makapaniwala sa ganda at tibay ng sapatos. Siya ay labis na nagalak nang makita ito. Maya-maya pa ay may dumating na lalaking customer. Wow! Ito na ata ang pinakakomportabling na suot kong sapatos sa buong buhay ko. Tuwang-tuwa ang lalaki kaya naman ang binayad niya ay higit pa sa aktwal na presyo nito. Matapos noon ay nakapamili pa ang sapatero ng mga katad o leather na sapat sa paggawa ng 2 pang pares ng sapatos. Sa gabi ring yun, ginupit niya ang mga dapat gupitin at inilatag ang mga dapat ilatag para handa na ang lahat sa kanyang paggawa bukas. Kinabukasan, ay gawa na naman agad ang 2 pares ng sapatos. Maya-maya pa ay 2 customer naman ang dumating. Napakaganda ng pagkakatahi. Oo nga, paano niyo ito nagawa? Dahil sa sunod-sunod na pangyayari, nagkaroon na ng sapat na pera ang sapatero para makabili ng katad para sa 4 pang pares ng mga sapatos. Kinabukasan, 4 na pares ng sapatos naman ang malinis na natapos bago pa man niya ito simulan. Sa paglipas ng mga araw kung ano man ang nagugupit niya ay tiyak naman na natatahi o natatapos na agad na kung sino man. At habang tumatagal, mas dumarami pa ang mga nagiging customer nila. Dumaan pa ang mga araw at tuluyang yumaman ng sapatero at ang kanyang asawa. Isang gabi bago ang araw ng Pasko, pagkatapos niyang gupitin ng mga leather o katad para sa sapatos ay sinabi niya sa kanyang asawa. Sa tingin ko ay wag muna tayong matulog ngayong gabi para makita natin kung sino ang mabuting loob na tumutulong sa atin. Pumayag ang asawa kaya naman nagtago sila sa likod ng kurtina sa madilim na bahagi na kanilang silid. Hating gabi ay may lumitaw na 2 duwende. Tumungo sila sa mesa at sinimulang gawin ng mga sapatos. Naggupit, nagtahi, nagdikit at hindi sila tumigil hanggat hindi natatapos ang mga gawain. Sobrang namangha ang mag-asawa sa kanilang nasaksihan. Pagkatapos naman ng mga duwende sa mga sapatos ay inilagay na nila ito sa shelf at agad din silang umalis ng tahimik. Kinabukasan, sinabi ng asawa sa sapatero, "Napakabait ng mga duwende ngayon. Talagang pinapayaman nila tayo. Naku, karapat dapat lamang na may gawin tayong isang bagay na magpapakita ng ating lubos na pasasalamat. Napansin mo rin ba na wala silang kasuotan? Tama! Ipagtahi natin sila ng mga damit. Ako na rin ang bahala sa pagtahi ng sombrero at medyas at ikaw na ang gumawa sa kanila ng maliliit na pares ng sapatos. Sa totoo lang higit pa ang nararapat para sa kanila. Napakabuti nila sa atin, hindi ba?" Napakagandang plano, mahal ko. Sinimulan na nilang gawin ng mga ito. Pagsapit ng gabi ay handa at kumpleto na ang kanilang mga handog.
At sa halip na mga kasangkapan ng sapatos ang iwan nila nung gabing yon, ang inilagay nila ay ang kanilang mga regalo para sa dalawang duwende. Pagsapit ng hating gabi ay dumating na ang mga duwende. Hinanap nila ang leather, ngunit ang tumambad sa kanila ay ang mga maliliit na kasuotan. Natuwa ang dalawa at agad sinuot ang mga ito. Matapos ay sila'y sumayaw at umawit. Yehey! Hindi na natin kailangang magtahi. Mayroon na tayong maganda't maayos na kasuotan. Masaya at masigla silang lumabas ng pinto. Mula noon, hindi na rin sila nakita ng mag-asawa kailanman. Ngunit kahit sila ay umalis na, ay nanatili naman ang swerte at pag-asang kanilang dala. Gusto niyo pa ba ng maraming kwento? Mag-subscribe na sa aming channel, imbitahan mo na rin ang iyong pamilya at mga kaibigan at sama-samang mag-enjoy sa Magic Box Filipino, kung saan puno ng kasiyahan at pagkatuto.